Growers Bait 1000 Plus. Nandito po tayo ngayon sa mga bull, Bayangbang, Pangasinan. Ang petsa po ngayon, January 29, 2024. Ito po ngayon, nandito po kami ngayon sa maisan, yung gumamit po ng Growers Bait 1000 Plus. Ito po yung mais na ginamitan ng Growers Bait 1000 Plus. Ito po, ang gaganda. Yan po ang ginamitan ng Growers Bait 1000 Plus. Malinis ang kanyang mais. Yan. Ang may-ari po dito si LB Cabanilla. Ang kanyang mga anak, sila po ang nag-aalaga po dito sa kanilang maisan. Ito po. Ito ang may-ari dito, yung anak nila na bunso. Nandito lang ako sa Pilapil. Pero ito, yung isa, Pilapil lang ang pagitan. Ito, hindi po siya gumamit ng Growers Bait 1000 Plus. Tingnan nyo kung ano ang diferensya dyan. Ito, Pilapil lang ang pagitan dito. Ito, hindi siya gumamit ng Growers Bait 1000 Plus. Ayaw niya gumamit, baka magkautang daw siya. Pero anong nangyari sa maisa niya? 1 hektarya po ito. Anong nangyari dyan? Pangit tingnan. Halos na yan. Anong gagawin mo dyan? Baka hindi mo na itutuloy. Baka araruin mo na. Tingnan yung mais niya. Hindi po siya ginamitan ng Growers Bait 1000 Plus. Nauna pa ito ng 1 linggo. Sa 1 linggo ito. Ito naman, ito. Tingnan natin kung anong resulta ng Growers Bait 1000 Plus. Gumamit po siya. Ito naman, hindi po siya gumamit ng Growers Bait 1000 Plus. Spray ng mga lason. Anong nangyari? Lalong dumadami ang mga uod talakitik. Yan. Dito tayo sa gumamit ng Growers Bait 1000 Plus. Yan. Yan. Kaya ito, tangkilikin po natin ang Growers Bait 1000 Plus. Ang gaganda ng mga dahon. Ang lalaki yung mga puno. Sa pamagitan ng Growers Bait 1000 Plus. Yan, mga puno niyan. Malilinis. Yan. Kahit anong halaman, basta may ugat, kahit talon, sibuyas, lahat pwede. Kaya kung gusto nyo gumamit ng Growers Bait 1000 Plus, ako po ang technician LP Jarponida. Ang aking number 0928-539-8235. Growers Bait 1000 Plus. Salamat. God bless the farmers of this land.